Manalo's Nature Campsite? Sa diretso pa po kayo. Malayo-layo pa po. Hindi naman po. Pagdating niyo po, diretso lang po kayo. Pagdating niyo po ng barangay hall, diretso pa rin po kayo. Opo. Saan nahanap? Manalo side. Salamat po. Manalo side. Okay mga kalakwatsa, so narating na natin yung Manalo campsite. So nandito siya sa tatawid tayo ng ilog. Ayun yung tulay. So samahan niyo ako. Nandun na yung mga kapatid natin, sila Pedro Pablo TV, ni Bram Dakil TV, tsaka si Black Sheep. Nandun sila sa kabila. Let's go! Iditigil. Eh, ka lang yung gamit ka doon. Oh, si Kuya. Ano nga ba diya? Meron yung reviews, may hagdan. Wala pa. Sino ba yung mamang yun? Yung malaking chan eh. Ganda mo namin, sir. Sige. Sige po, kaya asikasin ko namin to. Tol, wala tol. Lalabas ka talaga tol. Oh, sige. Tol! Hindi, ngayon na tol. Tol mo naman tol. Kunin na kami. Safe. Safe. Hashtag kami. Ito na. Tol ko na mo muna. Baga Yun, mo muna. Ayun oh. Alright. Bumili ka ba? Tol, dala kayo sticker pala. Oh, Nagbigay na siya ng sticker. kaso wala akong Lakwatserong eh. Dala ko yung 4th dimension. Okay na yan. Promote mo na lang din yung Lakwatserong na. Binidyo ko nga habang dinidikit ko eh. Mag-iimay na kami ng gulay. Siya pardon. Let's go! Drive ko dito ko sa inyo.
Ang presko. Ito kami yan. Ito naka. Susunod yan dito naman. Ay, hindi ba siya sasama? Hindi. Ayaw lang. Doon muna tayo sa mini carnet. Ayan mga kalakwatsa, no? So pupunta muna kami doon sa parang palengke area para bumili ng mga makakain namin para mamayang gabi. So tara. So yun mga kalakwatsa, no? Makikonnect muna kami ng wifi dito para at least meron pa rin tayong connection dun sa labas, no? So ito yung wifi nila dito. Tingnan niyo. So ayan siya. Piso wifi siya. Okay na po. Okay na. Thank you. So ayan, nagpatulong tayo kay ano. Anong pangalan mo? Gis Ferrari po. Oh, shoutout ka muna. Sagla po. Ayan, so nagpatulong kami magpa-connect nitong ating wifi. So punta muna kami sa palengke. Let's go. Makeup stained sheets and tear-soaked cheeks, desperate for the dawn to bring back dignity. Time and time again I relapse, but love has never left me. Perhaps I should have found a way to pay it back. But if I get what you take, only take enough to swallow the pain. Drown the pain until it all wash away. From the night to the day, you dream, you forgive my mistake. It becomes another habit to break. I'll replay it till the guilt turns to shame. From the night to the day, you dream like that. Who needs a heart that tears apart? Ruminating cycles me back at the start, time and time again. Masarap na siya, tol? Hinaban mo kagabi? Masarap na siya ngayon? Yung ano namin bro kagabi. Pero parang hindi pa kami na eh.
ko, inibot na sa loob. Kahit yata ang patali, minagin nga eh. Lamig. Para sa ano? Ang tagdita. Ay, hindi. Kain. Kain po. Mo. Bang. Yung mga kalakwatsa, so ito yung pinaka-tanghalian natin to, no? Nandito muna kami at kasama namin si Tatay. Siya yung may-ari dito sa campsite. Napakasarap ng luto ni Black Sheep Ghost Lip. May kanin pa ako sa baba. Palong-palo yung lunch namin. Grabe to. Kagabi bro, may dinuguan pa. Oo, tinira ko eh. Dinuduguan na siya. Kaya ka naman tol, mahilig kang tumira eh. Tol! Masarap eh. Ito pong kasama namin ngayon. Ito po yung pinaka-chef namin dito. So galing pa po ito ng ibang bansa. Ano bansa ka nga, Tol? Ausuzirazu. Wakanda. Burusya. Burusa lang. I-explain mo nga, Tol, yung ano yung isang niluto mo. Kaya namin doon sa kanila. Galing ng Wakanda. Ay tol, sili pala ano. Hindi, may sili na ako dito. Nini. Aasikaso sa Mga guests, oo. Yun nga pala sa mga magagawi ho, bandang Laguna, dumayo na rin ho kayo ng Santa Maria. Thank you. Dito sa JP Laurel, sa may Manalo Nature camping site. Meron din ho silang Lomi House, yung Andoy and Meli Lomi House. Yan ho sa may boundary ng Santa Maria. Saka ano yung paggawi doon tayo, yung crossing na yun? Nanguma yun. Languma yan. Languma, Ano Mabitak, yung Laguna. Andoy and Meli Lomi House. Okay mga kalakwatsa, so dito natatapos yung ating araw at oras na para magpahinga. And dahil mga kasama natin ay nagpapahinga na rin sa kanya-kanyang tent. So kita-kits tayo ulit bukas. Good night. Ay. Good morning mga kalakwatsa. So time check tayo. Basta ba? So 6:30 na ng umaga. Medyo umuulan kagabi. Kaya medyo malamig. Pero goods naman, wala naman na
tagos na tubig dito sa ating tent. So, silipin natin sa labas. Makeup stained sheets and tear-soaked cheeks, desperate for the dawn to bring back dignity. Time and time again I relapse, but love has never left me. Perhaps I should have found a way to pay it back. But forget will you take? Only take enough to swallow the pain. Drown the pain until it all wash away. From the night to the day you dream, you forgive my mistake. It becomes another habit to break. I'll replay it till the guilt turns to shame. From the night to the day you dream away. Okay mga kalakwatsa, so dito natatapos yung ating adventure para sa araw na ito. At maraming salamat dito sa Manalo campsite. At kita-kits mo tayo sa mga susunod pa nating lakwatsa. Bye-bye! Who needs a heart that tears apart? Ruminating cycles me back at the start. Time and time again I relapse, but your love is always waiting. Perhaps I can't save myself.